Komento ni Vice President Sara Duterte, tuig 2022 pa dapat nangandam ang gobyerno dihang nadungog ang hulga sa giyera sa laing nasod. Apan wala matudpay nakitang pagpangandam niini ang administrasyon. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Nabati na sa mga Pilipino ang epekto sa giyera sa Middle East. Ang taas nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo nga mag-domino effect sa nakatakdang taas pasahe sa mga pampublikong sakyanan base sa gibutyag sa DOTR. Nakatakdang pagsaka sa generation charge sa kuryente ug pagmahal sa mga palaliton. Aminado si Pangulong Bongbong Marcos nga wala pa'y kasiguruhan kung hangtod kanusa ang epekto sa giyera. The real problem here that everybody is having to deal with is hindi natin alam kung gaano katagal ito. Hindi natin, kaya yung presyo kung saan pupunta, hindi natin how long, kung tataas man, tumaas na nga, gaano katagal ba yung pagtaas na yun? Ito ba ay pangmatagalan, permanent na ba ito? Ano bang mangyayari? The hardest part of this, kasi kung alam natin kung ano magiging presyo ng langis, alam na natin ang effect, so makapaghanda na tayo. Gisaway ni Vice President Sara Duterte ang walay nakita nga paghatag og solusyon sa administrasyon sa mga problema nga epekto sa krisis sa Middle East. Sumala sa bise, 2022 pa lang nadungog na nga dunay hulga sa giyera. Apan wala matud pay gihimong pagpangandam ang gobyerno. Ang banta ng giyera, narinig na natin yan noong taong 2022 pa lang. Nakita na natin yan sa lahat ng mga briefers, lalong-lalo na yung galing sa mga foreign governments, na meron silang tinitingnan na posibleng giyera ng taon na 2025. Isang year lang ang ligas, kumbaga. Ang ligas sa tuig na isulti. 2025 nangyari ang giyera 2026. So dapat noong 2022 pa lang naghanda na ang pamahalaan na ito. Pero wala tayong nakitang paghanda at wala tayong nakikita na pagbibigay man lang ng solusyon sa mangyayaring problema sa susunod na mga buwan at sa susunod na taon. Una na gisulti sa bise nga mamahimong magpadala og eroplano ang Pilipinas aron mapauli ang mga OFW nga naipit sa giyera. Tubag sa Malacañang, dili ing ana kadali ang repatriation tungod kay sirado ang airspace sa daghang lugar sa Middle East ug delikado tungod sa hulga sa missile strike. Apan ubay-ubay na ka mga nasod ang nakalusad og chartered flights aron kuhaon ang ilang mga sakop. Sa iyang working visit sa New York City sa Amerika, gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos nga sugdan ang duha ka repatriation flights gikan sa United Arab Emirates. We are arranging charter flights kasi medyo lumuwag na ang sitwasyon. Now that the Emirates has decided that it is safe enough for them to fly, and it should be safe enough also for us to charter airplanes na para maisakay yung mga ibang Pilipino na nais umuwi. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.